Alright, so ito yung presyo ng mga bangus natin dito, no? Meron pong 100 pesos, 130 at 200 pesos isang piraso. Yan po yung per piraso ng mga bentahan po dito at may mga tumpukan din po ng mga galunggong sa halagang 50 pesos. Shout out sa'yo, good morning. So yan po yung 50 pesos, no, na tumpukan po dito ng galunggong. Medyo malakas yung kanyang bluetooth, no? So ito yung mga 50 pesos tumpukan ng mga isdang kabase. Kalawang po ay 100 pesos tumpukan. Tayo. Pesos? Yes. Mga presyon din po dito ng mga galunggong na bentahan. 50. Yung tamba na masarap, inihaw yan. Fresh na fresh po, no? Magkano per kilo dyan, pre? 100? Ayan, no? Ito na mga bangus. Dito naman niya kay pare Ben. So isang magandang umaga po sa ating lahat dito po sa bayan po ng Malabon, at sisilipin natin ang kanilang mga ibinebenta o inilalatag dito ng mga isda na ating mapipili o mabibili. So ang lugar po dito ay 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. So samahan niyo po muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. Kakaunti malaki mo ah. Walang yaw, wala na. Pakita mo yung titinda doon, wala rin ako malaki. Wala talaga. Alimango. Alimango rin ako. Anong yaw? Kinokontak nga ako ni ni Chile. Bakit? Gusto niya mababa, pero gusto niya malaki. Eh magkano ba presyo ngayon? Ang gusto niyang presyo, 700. Hindi, doon pa lang yan eh. Eh doon pa lang sa presyo sa Bulacan yan, sa Bando. Ang gusto niya, good na good. Sabi ko, Nay, ang good na good. Alright, so tuloy pa ang ating update dito sa Malabon Fish Market, at dito naman tayo sa pwesto ni Kuya Romy sa kanyang mga latag ng Tilapiang Batangas. So maluwag po ang kalsadahan dito sa bayan po ng Malabon, no? So yung mga latagan na ating i-update ay papasadahan po natin yan para ilatag natin yung kanilang mga presyo ng mga binibentas dito sa mga mamimili. Kuya Romy, magandang umaga po sa iyo. Good morning. Ngayon lang po ako uli pumunta rito. Medyo nagpahinga tayo. Oo, halos lahat naman eh, pare-parehas eh. Magkano po ngayon mga Tilapiang Batangas? Wala rin kayong bangus, no? Wala rin mga bangus. Kaya ganyan yung pwesto nyo para mabilisan ligpitan. Oo. Magkano po yung Tilapiang Batangas po natin, Kuya Romy? 120 pa rin po. Ang ganda ng mga Tilapiang Batangas natin. Bilog na bilog. Oh. Yan po ang halagang 120. Ito order. 1 kilo.
Tatlo mga ilo. Oo. Tatlo, apat. Ikaw na lang pipili, no? So, Kuya Romy, marami pong salamat, ha. Thank you po. Thank you. Shout out po. Good morning. Tapos lang daw, mainit ngayon. Grabe po ang init ngayon. Kaya ka hindi tayo nakakapag-vlog dito sa Malabon dahil gawa nga lang sobrang init ng panahon ngayon. Nade-dehydrate tayo sa tindi ng init. Alright, so lapitan na natin yung iba pa mga latagan dito na bentahan ng kanilang mga isda at update natin yung mga presyo. Kaya Rami, thank you po. Ang iwa, boss. Alright, so ito yung presyo ng mga bangus natin dito, no? Meron pong 100 pesos, 130 at 200 pesos isang piraso. Yan po yung per piraso ng mga bentahan po dito at may mga tumpukan din po ng mga galunggong sa halagang 50 pesos. Kanina yung 400. Kanina yung 400. Isa pa? Sandal. Alright, yun po yung mga bentahan po dito ng mga bangus at dito po yung mga pres na mga talakitok at mga isdang betilya. So yung mga latag po dito ay mga isdang bitilya, talakitok, banak at mga isdang kitang hasa-hasa, no? So ito yung mga kitang na hasa-hasa at mga pompano, no, na itim. Fresh na fresh po yung latag nila dito. Tapos yung mga presyo dito ng mga isdang bitilya ay 240, no? So, banak. So, busy si Kuya Warly at hindi natin ma-update yung mga presyo ng kanyang latag dito. So, lipat na tayo ng mga pwestuhan pa dito sa Malabon Fish Market, no? So, dito mga presyo naman ng mga bangus ay 140, 120 at 100 pesos. Yan po yung mga kada piraso ng bentahan po dito. At may mga galunggong din po dito sa halagang 100 pesos tumpukan at meron din po mga 50 pesos tumpukan. Shout out sa'yo, good morning. So yan po yung 50 pesos, no, na tumpukan po dito ng galunggong. Medyo may sound. Tayo ay lumalayo sa kanyang pwesto dahil nga baka makapirate tayo. Iniiwasan po natin yan na napasukan tayo ng sound music. Medyo malakas yung kanyang bluetooth, no? So ito yung mga 50 pesos tumpukan ng mga isdang kabase. 20 lang yan, sariwa pa yan. So yan din po yung mga tumpukan, puro galunggong, no, ating mga ina-update at mga eto tamban 50 pesos at meron din po mga isdang lapat. So dagsa pa rin ang mga galunggong na bentahan dito sa Malabon Fish Market, no. Ang mga galunggong po natin yung mga maliliit na mga latagan dito ng 50 pesos sa kanilang mga latag na tumpukan. So dito, pusit kalawang po ay 100 pesos tumpukan. So
So ito yung mga latagan na ating ina-update sa kanilang pwesto. So shout out kay Ernesto, good morning sa'yo. Ano paninda mo ngayon? Ano paninda mo? Gulyasan naman ngayon, paninda. 200 kilo. Ito 200 pesos na per kilo. So shout out sa mga kamag-anak mo kay Nestor sa probinsya. Shout out sa'yo Pogi, shout out din sa'yo. Kasama ko ngayon. Sama na lang yan. Uli-uli na. Ilang araw. Ayan, 200 pesos yung mga Lulutong isda. isda natin ditong gulyasan. Okay, Nestor, salamat pong muli. Thank you. So, yun yung update natin sa kanyang latag ng mga gulyasan. At dito mga per kilo na mga tulingan ay 120. At meron din po dito mga nakatabo na talaban na bentahan. At meron din po mga latag ng mga tahong. Alright guys, ayan yung mga latagan dito na ating ina-update, no? Dito ay 50 pesos mga galunggong. So pasada natin ay mga galunggong sa halagang 50 pesos na mga pangmasang presyo. So dito 100 pesos naman po yung mga tumpukan. So ngayon lang ulit tayo nakapag-update sa kanilang mga latagan at binisita natin, no, yung mga presyohan na bentahan dito at kalakalan ng mga kanilang kalakal na binebenta dito sa bayan po ng Malabon Fish Market para sa ating mga mamimili na dumarayo. Boss, Shout 50 out lang, boss. sa'yo. 50 lang, 50 pesos. 50. Yes. Mga presyon din po dito ng mga galunggong na bentahan, 50 pesos. Mga pangmasang presyo, no, na mga inilalatag nila dito at ibinebenta dito sa mga dumarayo o namimili dito sa Malabon Fish Market. So presyo dito ng mga pusit kalawang ay 180 ang mga per kilo. So may tumpukan din po dito ng mga gulyasan. 5 piraso na, no? 150 pesos tumpukan po ng mga galunggong. At ang presyohan po dito ng mga burot galunggong ay 150 mga per kilo. Sa gulyasan magkano, pre? 150 po yung per kilo. At bentahan naman dito ni Kabugris ay 130, 150 mga kada piraso ng mga bangus. Ang laki, oh. Ikaw na lang talaga pipili ng mga bangus dito na bargain na binebenta. Parang damit lang na bargain. Ngayon? Hindi na lang 130, jumbo. Miss, benta lang, miss. Ayan po, 150 at 130, no, mga presyohan. At dito sa mga presyo ng mga galunggong, tumpukan din po ay 50 pesos at 150 per kilo, 50 pesos tumpukan. Jumbo yan. 130 na lang. 130, bangos. 130 na lang. Takot tuloy. 130. Alright, so lipat naman tayo dito sa iba pang latag na ating may update, no, dito sa Malabon Fish Market. At ngayon lang kasi tayo nagbalik at nag-update sa mga latagan dito sa Malabon, no. So dito tayo kay Nanay Noemi, tingnan natin kung ano man ang may latag siya rito na kanyang mga paninda. At ganito yung mga latag naman ni Nanay Noemi. Good morning, Nanay Noemi. Nagbo-boneless ka ba? Oo, walang bumibili. Kaya binaboneless niyo na po yung bangus. Kailangan magbago naman. Magbago naman ang ano, boneless naman. Para may bumili. Ayan po, no, 150 isang piraso at 160 sa mga bangus na presyohan na bentahan ni Nanay Noemi dito sa Malabon Fish Market. Yan po yung binaboneless. Nanay Noemi, thank you po. Salamat po. Alright. Si Nanay Noemi ang nagboboneless lang po dito ng mga paninda niyang bangus, no, na gusto nyong bilhin sa kanya o ipapaboneless na mga bangus. Nagliligpit na si Kuya Warren. Ito na may mga latag ni Kuya Warren, no, mga isdang mga torsilyo. Dorado yung mga latagan niya at may isdang tonto. Ayan, no.
Yan ang mga isdang bato na latag ni Kuya Warren. Kuya Warren, thank you. At mga fresh na tamban na latag ni paring Rodi. At mga latag niya ng bilong-bilong. Ito yung tamban na masarap inihaw yan. Fresh na fresh po. Magkano per kilo dyan, pre? 100? Ayan, no? Mga tamban na sariwa. Nalatagan niya at may mga tumpukan din po dito ng mga bangus. Dito naman niya kay pare Ben. Tapos may mga gulyasan din po dito at mga tilapiyang Batangas. Bangus na nalatagan ni paring Ben dito sa Malabon Fish Market. At galunggong, no? ₱100 sa mga tumpukan na latag po rito. At meron din po ₱50. Magkano presyo ng tilapiyang Batangas ngayon? ₱100. Sa bangus? 200 ang per kilo. Gulyasan? 180. Kabisado yung mga presyo. So ₱100 po yung mga tilapiyang Batangas na kanilang binibenta sa ating mga mamimili. Salamat, thank you. Lakad muna ako. Thank you. Alright, yun po yung ating mga ina-update sa kanilang mga latagan dito sa Malabon Fish Market. At nakita naman natin yung mga presyo at nagsa pa rin yung mga galunggong sa halagang ₱50 na inyong mabibili. So pasok tayo dito sa mga bentahan naman ng mga gulay. So sa mga gulay dito, yung mga presyon ay meron silang binibenta dito ng ₱50, ₱20, mga kada balot yan. Napasaktuhan sa mga gusto nyong lutuing ulam. At makakatipid ka pa rin. Kung may ₱20 ka, ay may pangsahog ka na na iyong mabibili dito sa Malabon Fish Market na mga gulay. So halos lahat ay pare-parehas yung mga balot nila dito ng mga binibenta ng mga gulay sa Malabon, no? So sa mga mahilig magtinola, meron din po kayo mabibili rito mga gulay, no? Na sili, daon sili at mga talbos. At kay nanay tayo. Nanay, magkano pang pakbit nyo? ₱50. Pechay po magkano? ₱10 yung mga pechay natin dito, no? Nanay, salamat po. Thank you. Alright. So, wala si Gion. So, yung mga alalay nandito. Ang kanyang kapartner ay yung tropa niyang si Shout Out. Yumong Bale. Ayun, shout out kay Baby Love. So ito po yung ating mga ina-update sa kanilang mga latagan dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Sa mga latag dito ng mga gulay. Alright. So ito pong muli si Boss Lando Explorer na nag-update na dito ngayon sa Malabon. Talaga nga naman yung mga presyo ng mga galunggong ay ₱50. Talagang unlimited 50 at sigurado makakapag-ulam ka na at masarap na iprito. At paksiw yung mga galunggong na ganong kalalaki lang na inyong mabibili dito sa Malabon Fish Market. Hanggang dito na lang pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye.